Nalagay na po yung mga sitaw. Hi guys! Welcome to my vlog. So welcome to Kamae's Kitchen. For today, we have a very special vlog. So we all know that I don't cook, but for today, it's gonna be a very special vlog because I will cook something nutritious and healthy. And that's not all. I have very special guests, my co-residents. So there you go guys, these are my co-residents. This is Joanne, Janine, Pache, and Jen. And they will help me cook a nutritious meal for today. So yeah, let's start. So bago tayo mag-prepare at magluto, huwag kalimutan na maghugas ng kamay. Dahil di nga ako marunong magluto at wala sa amin marunong magluto, we have another special guest, si Ate SHOPEE. So, siya yung mag-guide sa amin sa pagluluto. Pero kung walaan yung ano yung lulutuin namin. So, let's start. So, Ate SHOPEE, ano ba yung first step? Bawang. Ano yung gawin? Bukasin mo. Okay. So, nabalatan na po yung bawang. Pag-iway ko po. So, yung next is yung sibuyas. Tama ate. So, hindi siya balatan. So, ito is yung pangsahog lang natin. Okay, so next is yung okra na. So, paano niya hahatiin? Tanggal mo yung ano, Yung mga dulo. Dulo, saka buntot. Okay. So, next is yung sili. Sili green. Paano niya ikakat? Kasi niya po yung tampo. Yan lang. Ba't ito? Cut mo din daw yan. Okay. So, ito po yung kinat nung co-resident ko. Sinama niya po yung cream. So, okay. So, next, yung sitaw na. Sitaw. Oo. Paano niya ikakalat? Tutuloy na dito. Okay. And then finally, yung kalabasa. Kalabasa. So, paano siya ikakalat? Kalabasa. Kaya mo yan, Pache. Okay, isa pa. Gitna, gitna. Tama? Oh, huwag masyado makapal. Sige. Yan. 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 So, ngayon, punta na tayo sa second dish natin. So, magkakat tayo ng kamatis. Malagyan ko siya ng sibuyas. So, next din natin mag-cut ng sibuyas. So, next is yung fish. Lalagyan na natin ng gulay sa loob. So, pinapasok na ni Joanne yung mga gulay sa loob ng fish. Yung mga kinat namin kanina. And then, i-wrap na namin sila ng foil.
So, yung next is yung... Ay! Ay! Okay, game. Okay, buhay pa siya. Lumulundag pa. Mulandag pa. Okay, nagraman lang pa. So, ayun guys, 5 na sila. So, ipapasok na natin sila dito sa steamer natin. So, ilalagay na natin sila sa ating steamer with boiled water. So, before anything guys, magsasaing muna tayo ng rice. Okay, lagyan na natin po ng mantika. Hindi ba mantika? Hindi ba mantika kami ito? Hindi, tuloy-tuloy na tayo. Sige po na lang. Sige po naman. Tapos, ba't dapat naging color cloud? Okay, yung next. Diba? Sige, mo na. Tama na siguro. Sige kami sure. So, meron siyang bagoong, shrimp, bawang, sibuyas. Sige, kung lagay niya na. Nilalagay na po yung sitaw. Nilalagay mo lang ano. Mamaya daw. Ay, bisa mo daw. Dito mo video. Ay, ako na yung video mo lang yung ilapit ko. Sasara natin. Okay na. Okay, sige. Lalagyan po natin ng So guys, hinihintay lang namin maluto yung aming secret. Sabi ni ate, kailangan lang hintayin na lumambot yung mga sitaw at kalabasa bago ilagay yung pata. So, wala. Waiting game lang kami dito. Pinapanood lang namin siya. Dito kayo dito. Paano kayo? Yung rice pala namin, nag-cook naman doon. Tsaka nag-steam naman yung fish natin. sili ilalagay natin. So, lalagyan ko lang siya ng asin. Buta mo naman. Okay. Tapos, mimix ko siya. So, lagyan ko lang din siya ng paminta na konti. Hawakan mo dito. Doon mo siya hawakan to. Hindi, Dok. Sa dulo mo bisa. Liit lang. Okay. Sige.
A few moments later. So there you go guys, thank you for watching. So obviously we cooked binataang kalabasa with pinapatok na tilapia and brown rice. So yeah, thank you for watching. Don't forget to hit like and subscribe. Bye! Sige,